What's up mga kabayan? Faded in the city with my team. So ngayon ay ayan, makikita nyo cookies. Mag-aano tayo, food tasting nitong galing sa Goodies Bakery. Yan. So itatry natin sila, itong cookies nila, kasi ako talaga yung nagsabi na gusto ko matry yung cookies. Gusto ko matry yung cookies nila kasi mukhang masarap. So, ngayon malalaman natin kung gaano kasarap tong cookies na to, di ba? So, tara na mga kabayan, simulan na natin to. Ha. Ano ba ito buksan? Sabi naman yung sticker. Pang mayaman yung packaging. Gusto ko lang mag-thank you nga pala kay Joyce De Guzman, isa sa mga owner nito. Thanks, Franny. Yan, thanks, Franny. Okay, ito nakikita nyo ba yan? Yan, nakikita nyo. So, simulan na natin to. Malaki din. Malaki din yung ano nila. Ayun, nakikita nyo. Yan natin, kakrack natin. Oops. Tikman natin. Chewy siya. Hindi siya parang yung sa Chips Ahoy. Pero masarap. Yung tamis niya tama lang. Grabe ang sarap. Anong pieces ba to? 12 pieces pala to. Grabe ang dami. Maraming salamat. Meron dito lang minis. Ito. Pero maliliit lang. So, hindi ko natitikma kasi pares lang din naman yata ng lasa to. Dito lang to. Ito. Second natin na cookies. Sayang wala akong gatas eh. Okay yung pagkakabake niya. Parang tama. Medyo saktong-sakto lang. Minsan gusto kong i-try na mag-bake ng ganito. Kasi minsan trip ko magluto talaga. Kasi mag-experiment. So ano to eh. Yung nakalagay lang dito sa cookies na to. Yung chocolate chips ba yun? Yung maliliit. So masarap. Yan yung may chocolate. Ayan o. Tapos, sayang. Di kasi ano na kasi to eh. Nalate ko na kainin. Pero masarap daw siya pag bagong luto. As in yung bagong luto. Natikma ko yung bagong luto eh. Yung chocolate niya, gumagano no. Tapos doon, parang ito yung chocolate to. Ganyan. Ganon yung pagka-chocolate niya, di ba? Sarap. Ayun, ang laki ng chocolate nilang nilalagay, oh. Sobrang solid. So, pwede din siyang pang regalo sa Christmas. Gusto ko. Alam ko murang-mura lang to. Kayang bilhin ng lahat to eh. Alam mo kasi ako na to. Ayan. Ayan yung cookies. Grabe yung mini. Ang napakadami. Ang dami oh.
Natikman ko tuloy ng, nabawasan ko tuloy. Alam nyo ba mga kabayan na ang unang nagluto or gumawa ng cookie and nakadiscover ay si Grandma. Alam nyo kung bakit? Kasi, mga kabayan, tuwing nanonood ako ng cartoon, napapansin ko ang laging nagluluto ng cookies ay si Grandma. Kung manonood ka man ng palabas, ang nagluluto ng cookies ay si Grandma. Kaya siya ang unang nakapaggawa ng cookies. Hotdog! Kaya Grandma, shout out sa'yo. Mukhang dumadami na kayo. Ayun. Kami, diba? Ayun o. So, ilan na lang to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na lang siya. At ang re-rate ko dito guys ay so guys, tapos na. Hindi ko kaya kabusin to kasi masarap. Nagtitira pa ako. Sakto may binigay sa akin si Andy Ferrell na cookie jar. Shoutout sa iyo, Andy Ferrell. Thank you nga pala. Abangan mo yung yung vlog ko sa Avon. Ito guys. Yan. Ang rate ko dito ay siguro 8.5. 8.5 over 10. Masarap siya. Pero meron kasi ako natikman na sobrang mas solid. So ito, siguro medyo bago-bago pa lang kasi yung Goodies Bakery. Mas may improve pa nila yung lasa, yung tamis, yung tamang halo. Mas may improve pa nila yan. At syempre may iba-iba pa silang pagkain katulad ng banana cake. Alam ko banana cake ba tawag doon? Yun. Solid din yung natikman ko kahapon yun. And ito, okay to. 8.5 ang rate ko dito. Hindi ko sinasabi hindi masarap, pero masarap siya. Pero mas may natikman lang ako talagang as in napalaway ako nung kinain ko yung cookies na yun. So shoutout nga pala yan kay Joyce De Guzman. Maraming salamat dito sa cookies and sa lahat ng sumusuporta sa akin at sa mga kaibigan ko, sa mga chodi ko, sa mga choy ko. Maraming salamat sa inyo. At sa mga yun nga sa Team Jaime Matatag Babies. Maraming salamat sa suporta. At abangan nyo pa yung mga iba't ibang vlogs ko. Medyo masipag na tayo ngayon. Maraming salamat sa suporta. At syempre, kung gusto nyo mag-order nga pala dito sa Goodies Bakery, ito, yan, papakita ko dyan. Ito yung IG nila. DM nyo lang sila. Bibigyan nila yung mga prices. Pero, worth it naman yung price at yung kakainin nyo. Kaya maraming salamat sa inyo mga kabayan at paalam! Nagtatapos na tayo at babalik muli. Paalam mga kabayan. And don't forget to subscribe, like, and share ang mga video ko. Paalam. Whoop! Hotdog!